Amen. Praise God. Good morning po sa bawat isa. Amen. Tayo po'y tumayo. Sige po, bago po tayo magsimulang magpuri sa ating Panginoon, tayo po muna ay umikot. Kabayan po natin ang bawat isa. Batiin po natin ang bawat isa ng maligayang umaga, mapagpalang umaga. Mag-isa mga kasama po namin sa live streaming. Sa oras pong ito, tayo ihanda po natin ang ating mga sarili sa pagpupuri sa ating Panginoon. Tunay nga na, we have lots of things, lots of reasons kung bakit dapat at karapat-dapat nating purihin ang Panginoon. But the main reason is, we have to praise Him because He is God. For who He is, na tunay nga na patuloy nating nararanasan sa buhay natin. It's not enough to sing. It's not enough to dance. But we should have the heart and we should have the desire to give Him what belongs to Him. The best praise na nararapat para sa ating Panginoon. Kaya sa oras pong ito, let's all remember kung ano yung mga ginawa ng Panginoon para sa atin. Let's not worship Him in emotion, but we worship Him in spirit and in truth. Na tunay ngang karapat-dapat ibigay sa Kanya, i-bless ang Panginoon dahil Siya ay ang Panginoon.
ay bubuksan natin ang ating gawain sa pamagitan natin panalangin. Banal naming Diyos na makapangyarihan sa lahat. Maraming salamat, Lord. Sa umaga ito, kay buti-buti mo ugat sapagkat dinala mo kami dito sa iyong sambahan upang ikaw ay pupurihin, ikaw ay sasambahin, O Lord. Salamat, O God, sa kalakasan na pinagkaloob mo sa amin, O God. Maraming salamat, O God, sapagkat sa umagang ito ay pinagtipon-tipon mo muli kami, O God, upang ikaw ay tataas, ikaw ay sasambahin sa banal mo Espiritu, O God. Maraming salamat, O Lord. Lord, sa aming pagharap sa iyong trono, O God, Lord, pakalinisin mo kami sa iyong makapangyarihan doon upang walang hadlang, O God, na kami ay harap sa iyong trono, na malinis ang aming kaisipan, O God, at Lord, makapokus sa iyong aming gawain, Lord. Salamat, O God, na makarinig kami muli na iyong salita, O God, na tunay na itanim mo sa matabang puso namin, O God, upang magamit namin sa araw-araw namin na gawain, O God. Maraming salamat, O God, maging ang maghahayag ng iyong salita, O God. Tunay na ikaw ang Diyos na maghayag ng salita, tanging ang yung salita lamang ang lumalabas sa kanyang bibig. At Lord, ikaw, O God, ang magbigay sa kanya ng talino upang maipaliwanag, O God, sa amin ang mabuting balita na nanggagaling lamang sa iyo, Lord. Salamat, O God, papalutang mo sa iyong banal na espiritu, banal na dugo, itong sambahan na ito, O God, upang hindi makapasok ang kaaway, Lord. Ano bang gawa ng kaaway ay hindi makapasok, O God. Maraming salamat, Lord. Muli, O God, pinabalik namin lahat ng kapurihan, pasalamatan sa tanging pangalan namin, Panginoong Hesus. Amen. Ayan. Good morning, church! Tayo po ba'y pinagpala sa umagang ito? Amen. Muli sa umagang ito, sama-sama po tayong aawit at magpupuri sa ating Panginoon. Lahat po ng handa na magpuri at i-bless ang pangalan ng ating Panginoon ay sumigaw ng Hallelujah! Mas malakas kung ikaw ay excited ng maranasan ang presensya ng Diyos. Sumigaw ng Hallelujah! Amen! Kaya po sa umagang ito, muli natin ating puso, ang ating bawat pagkatao sa pagpupuri sa ating Panginoon. Kung gusto mong sumayaw, umawit, huwag ka mahiya. Gawin natin yan para sa ating Panginoong Diyos na buhay. Amen. We will sing, Blessed be the name of the Lord. Amen. Blessed be your name in the land that is plentiful, where your streams of abundance flow. Blessed be your name. Come on, church. Sing, blessed be your name. Blessed be your name. When I found in the desert place, we'll walk through the wilderness. Sing, blessed be your name. Every blessing. Blessing you poured out, I turn back to praise. When the darkness closes in, Lord, say, blessed be the name of the Lord. Come on, sing unto the Lord. Oh, bless the name of Jesus. Blessed be your name, with the sun shining down on me, with the world's all as it should be. Blessed be your name, oh we bless your name, oh. Blessed be your name, on the road marked with suffering, though there's pain in the offering. Blessed be your name, sing every blessing. Every blessing you poured out, I turn back to pray. When the darkness closes in, Lord, still, how we will sing, blessed be the name of the Lord. Say, oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be your glory. Blessed be the name. Blessed be the name. Blessed be your
blessed be your name. Blessed be your name, on the road marked with suffering. Though there's pain, blessed be your name. Lord, every blessing you poured out, I turn back to pray. Yes, Lord. When the darkness closes in, Lord, still I will say, blessed be the name of the Lord. Come on, bless the name of Jesus. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. You give and take away. You give and take away. My heart will choose to say, blessed be your name. You give and take away. You give and take away. My heart will choose to say, blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Come on, church. Blessed be your name. Sabihin natin sa Panginoon, awitan natin ng Diyos sa buhay. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glory. So blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Oh, we bless your name, Lord. Of the Lord. Blessed be your glory. Sing it again. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glory. For the last time we will sing, blessed be. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. Come on, bless the name of Jesus. Oh, we will bless your name. Oh, we praise you, Lord. Patuloy natin purihin ang Diyos sa buhay. I will bless the Lord with all my soul. I will bless the one who made me whole. For you alone, for you alone, my Lord, my heart will sing. I will bless the Lord with all my soul. Yeah. I will tell of all your mighty love. Pull me from the dark into your light. Sing you alone, and God. You alone, my Lord. My heart will sing. I will tell of all your mighty love. Come on, let's declare you are holy. Holy are you, Lord. My heart will sing. I'm mighty Son of God. My soul will cry. You are worthy. Oh, Lamb of God. My life will sing out. I will bless the Lord. Sing, I will tell of all your mighty love. Pull me from the dark into your light. Lord, you alone, my heart will sing. I will tell
buhay. Papurihin natin ang ating Panginoon. Lord, we will bless your name. For you alone are God. Wala kang katulad, aming Diyos sa buhay. Oh, pinupuri ka namin, sinasamba. Sa iyo lang ang aming papuri, pagsamba. Oh yes, Lord. Oh, we thank you, Jesus, for your presence. Lord, tunay nga, Panginoon, katulad ng aming inawit. Lord, ikaw lang ang aming papupurihan. Ikaw lang ang aming itataas, O Diyos. For you deserve all the praise and glory. Sa umagang ito, church, muli nakikita ng Diyos ang bawat puso, ang bawat isa po sa atin. So as you worship, as you sing song, di lang ito maging binabanggit ng ating mga labi. At ito po ay maging papuri natin ng buong puso sa ating Diyos. Dahil tunay nga wala pong ibang nararapat ng ating papuri. Hindi ang ating Diyos na buhay lamang. So muli sa umagang ito, kausapin mo ang Panginoon. Between you and the Lord. Huwag mo munang intindihin ang katabi. Just between you and the Lord. Oh, yes. Who is this King of glory? Beautiful and matchless one. Who is this King so holy? Every knee will bow at his throne. Jesus, the Lamb of God, Savior and King. You alone are worthy of a praise forever. You alone, yes, you alone. Seated on the throne of heaven, glorify, glorify you alone. Who is this King of mercy? Wonderful and full of grace. Who is this King so worthy? Nations fear and kingdoms praise. Sing Jesus, Jesus, the Lamb of you are Savior and King. You alone are worthy of a praise forever. You alone are seated on the throne of heaven. Come on, church, glorify the name of Jesus in this place. You alone. Come on, lift your praise. Lift your worship. Lord, you alone. You alone. Worthy of a praise forever. You, yes, you alone. Are seated on the throne of heaven. Glorify you alone. Sing it again. Lord, you alone.
are the King. You are the King that gave us. Oh, thank you, Lord. Life with every drop of your Jesus, Jesus, the Lamb of God, Savior and King. You alone are worthy of our praise forever. Yes, you alone, Lord. No one else, nobody else but you. Glorify you alone. Oh, we lift your name. We lift your name in this place. Lord, you worthy of our praise forever. You alone. Seated on the throne of heaven, glorify, glorify, you alone. Come on, sing unto the Lord. Come on, lift your voice. Lift your voice unto the Lord. Nakikinig ang Diyos sa bawat isa po sa atin. Muli pa sabihin mo sa Kanya, Lord, Ikaw lang, Panginoon. So you alone, you alone. Oh yes, you alone, Lord. Thank you for everything that you have done. Oh, you deserve the praise. You deserve the praise. You deserve the glory and the honor. Lord, we'll lift our hands in worship as we praise your holy name. You deserve the glory and the honor. Lord, we'll lift our hands in worship as we praise your holy name. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. Sing, there is no one else like you. There is no. Come on, just worship the name of the Lord. You are great. Yes, you are. Yes, you are. There is no one else like you. No one else. There is no one like you. Sing it again, Lord. You deserve all the glory and honor. You deserve the glory and the honor. Lord, we'll lift our hands in worship. You deserve the glory and the honor. Lord, we'll lift our hands in worship as we praise you. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else. You are great. You do miracles. There is no one else. There is no one else. You are great. You are great. You do miracles so great. There is no one else. Come on and declare, there is no one else like you.
Panginoon, wala kang katulad. Ikaw lang ang aming itinataas. Ikaw lang ang aming pinupuri. Ay yung pangalan lang ang mga maitaas sa lahat na ito. Oh, there is no one else like you, Lord. Purihin ka, purihin ka. Oh, we worship you, Lord. Glorify you, Lord. Jesus. Oh, we thank you for your presence. We thank you for your presence. Oh, we thank you, Jesus. You deserve all the praises and glory. You deserve all the praises and glory. Oh, thank you, God, for your presence in this place. Lord, we thank you for your Holy Spirit na patuloy na kumikilos sa aming kalagitnaan, Panginoon. Lord, katulad ng aming inawit, lahat ng aming ginagawa ay para sa iyo, Panginoon. Lord, ang aming pag-aawit, kaya kami narito, Panginoon, ay dahil sa iyo, upang purihin ka, upang sambahin ka, Panginoon. Lord, I pray na nalulugod ka sa bawat ginagawa ng iyong mga anak, Panginoon, sa aming pag-awit, sa aming pagsayaw, Panginoon, sa bawat sinasambit na aming bibig, Panginoon. Lord, ikaw lang ang aming tinataas. Lord, I know, nakikita mo ang bawat puso, ang bawat kapatid ko na narito, Panginoon. Nakikita mo kung meron kaming kabigatan sa aming puso. Nakikita mo kung merong problema ang bawat isa sa amin, Panginoon. But still, we are here. Patuloy naming sasabihin, Panginoon, that you are a great God. Kahit may problema, Lord, you are a great God. You are an awesome God. And alam namin na hindi mo kami iiwan at di mo kami pababayaan, O Diyos. Oh, we thank you for your presence in this place. Just feel the presence of God in this place. Just feel the touch of the Holy Spirit in this place. Lord, we want the fullness of your presence in this place. Lord, we want the Shekinah glory to pour out in this place. Lord, we want more of you and less of us. More of you and less of us, Lord. Oh, yes. Oh, we thank you, God. Patuloy natin sabihin sa Panginoon, Lord, you are great. For you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. Sabi mo sa Panginoon, wala kang katulad, Panginoon, sa aking buhay. Lord, salamat sa pagpapala mo sa bawat isa sa amin. Thank you for the healing of our physical body, our hearts, our minds, oh Lord. Thank you for saving us. You are great. Oh, yes. No one else. No one else. Sing it again. You are great. You are great. You do miracles so great. There is no one else like you. No one else like you. Sing it again. You are great. You are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else. For the last time, church. You are great. You do miracles so great. There is no one else like you.
is no one else like you. Oh, no one else like you. Oh, there is no one else like you. Yes. Lord, we thank you sa umagang ito. Tunay nga, Panginoon, wala kang katulad. Maraming salamat sa lahat ng ginawa mo sa aming buhay, Panginoon. For all the blessings, for the healing, for the peace. Lord, tunay nga, kulang ang mga salita, O Diyos, upang ibalik sa iyo ang aming mga papuri, O Diyos. Lord, this morning, muli, ang aming puso ay aming pong hinahanda. Muli mong tamnan ang aming puso ng iyong salita, Panginoon. Lord, we open up our hearts. We open up our minds, Panginoon. Let your Holy Spirit magbigay sa amin ng kaalaman na maintindihan namin, Panginoon, ang bawat salita mo sa umagang ito. Lord, muli kami nagpapasalamat sa pagkilos ng iyong presensya sa lugar na ito. Maraming salamat sa iyong banal na Espiritu. Oh, we thank you, Father. Tunay nga, Panginoon, wala kami magagawa kung wala ka. We thank you for your presence in this place. And Lord, once again, sa iyo lang namin inaalay ang aming pinakamataas na papuri. Sa iyo lang namin inaalay ang pinakamataas na pagsamba. Sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Ay magsabi ng Amen and Amen. Okay na. Wala ng mga bata. Ituon natin ating mga kamay sa mga bata at hilingin natin ang pagpapala ng Panginoong Hesus at ang banal na Santong Espiritu sa bawat isa sa kanila. Tayo manalangin. Ama namin at dakilang Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pagsama ng iyong banal na Santong Espiritu, kami po, Panginoon, ay lumalapit sa iyo. Ipinagkakatiwala, Panginoong Diyos, ang buhay ng mga batang ito. Panginoon, pagpalain mo ang bawat isa sa kanila. Bigyan mo sila, Panginoong Diyos, ng karunungan. Bigyan mo sila, Panginoong Diyos, ng kalakasan ng kanilang mga katawan. Bigyan mo sila, Panginoong Diyos, ng magandang kalusugan. At sa buhay nila, Panginoon, ay patuloy, Panginoong Diyos, na maranasan nila, Panginoon, ang kapangyarihan mo, ang kabutihan mo, ang pagsama mo, ang pag-iingat mo bawat isa sa kanila, Panginoon. Hinihiling namin, Panginoong Diyos, sa mga batang ito, pagpalain mo sila, Panginoon, ng karunungan, knowledge and wisdom, Panginoon, na sa kanilang pag-aaral, Panginoong Diyos, ay patuloy, Panginoon, na maranasan kanila at marunong sila, Panginoong Diyos, na lumapit sa iyo at humingi, Panginoon, ng karunungan at pagsama mo sa kanila. Maraming salamat, Panginoong Diyos.
Patuloy, Panginoon, na hinihingi namin, Panginoong Diyos, sa iyong makapangyarihang kamay, na ilukob mo, Panginoon, ang iyong banal na dugo bawat isa sa kanila. At ilagay mo, Panginoong Diyos, ang pag-iingat mo, ang proteksyon mo. Maging gabay mo, Panginoon, sa paglaki nila, Panginoong Diyos, na walang mawawala sa kanila, Panginoon, sa iyong harapan. Magpatuloy sila, Panginoong Diyos, sa karunungan, Panginoon, na pinagkaloob mo sa kanila. O Holy Spirit, patuloy na balutan mo sila, Panginoon, ng iyong makapangyarihang dugo upang hindi sila malapitan, Panginoon, anuman ang mga plano at gawa ng kaaway sa kanilang mga buhay. Sapagkat, Panginoon, hindi nalilingid sa iyo, Panginoong Diyos. Narito na kami, Panginoon, sa mundo, Panginoon, na kung saan ang kaaway, Panginoong Diyos, ay nandyan, Panginoon, na nais hilain, Panginoon, ang iyong mga anak na lumalapit sa iyo. Kaya't, Panginoon, ang mga batang ito, gamitin mo sila, Panginoong Diyos. Pagkalooban mo ang bawat isa sa kanila, Panginoon, ng kaloob, Panginoon, na marunong silang kumilala, Panginoon, sa Espiritu na nanggagaling sa iyo. O thank you, Lord, maging sa kanilang pag-aaral, Panginoon, ng iyong mga salita. Ipagkaloob mo sa kanila, Panginoong Diyos, ang karunungan. Bigyan mo sila ng puso, Panginoon, na bukas, na tumanggap sa iyong mga salita. At itago mo, Panginoon, sa kanilang mga puso, sa kanilang mga isip, ang salita mo, Panginoon, upang maging gabay nila, Panginoong Diyos, sa kanilang paglaki. O hallelujah, sikirahada. Thank you, Lord, maging, Panginoon, sa magtuturo sa kanila, Panginoong Diyos, bigyan mo siya, Panginoon, ng pasensya, Panginoon, upang ang mga batang ito, Lord, hallelujah, hallelujah, mga batang ito, Panginoong Diyos, ay sumunod sa Kanya, Panginoon. At ang kwarto, Panginoon, silid-aralan na gagamitin mo para sa kanila, ang mga anghel mo, Panginoon, ay ipalibot mo na, Panginoong Diyos, upang hindi, Panginoon, makapasok anuman ang mga gawa ng kaaway. Hindi makapasok, Panginoon, ang mga espiritu, Panginoong Diyos, na manggugulo sa kanila. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Maraming salamat, Panginoong Diyos. Pinagkakatiwala ko na, Panginoon, ang bawat isa sa kanila sa iyong makapangyarihang pangalan. Ito ang aming dalangin. Amen. Amen. So, bago po tayo magpatuloy, atin muna pong patuloy na awitan ng ating Panginoon. Let's prepare our hearts this morning as we meditate this song. Pusong dalisay ang aking nais, nalikhain mo, Diyos, para sa akin. Pusong dalisay ang aking nais, nalikhain mo,
sa'yo'y nagmamahal, isang pusong sa'yo'y walang alinlangan, isang pusong itinitibok na ika'y parangalan. Handog ko'y pagpupuri sa'yo lamang, Jesus. For the last time, pusong dalisay ang aking nais. Nalikhain mo, Diyos, para sa akin. Pusong dalisay ang aking nais. Nalikhain mo, Diyos, para sa akin. Isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal, isang pusong sa'yo'y walang alinlangan, isang pusong itinitibok na ika'y parangalan. Handog ko'y pagpupuri sa'yo lamang, Jesus. Isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal, isang pusong sa'yo'y walang alinlangan, isang pusong itinitibok na ika'y parangalan. Handog ko'y pagpupuri sa'yo lamang, Jesus. Handog ko'y pagpupuri sa'yo lamang, Jesus. Panginoon, sa iyo lahat ng kapurihan at kaluwalhatian. Kami muli lumalapit po sa inyo, nagpapakumbaba. Salamat sa iyong pag-ibig sa bawat isa po sa amin. Lord, sa amin pong pag-uusapan ngayong umagang ito, ang iyong salita na maibahagi sa bawat isa po sa amin. Lord, may these words penetrate to each and everyone's heart. Na matanggap po namin, Lord, ang nais mo po sa bawat isa po sa amin. Sa iyo lahat ng kapurihan at kaluwalhatian. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Try nyo muna i-off na lang itong kabila. Amen. So tayo po ay dadako sa salita po ng ating Panginoon. The enemy wants to forbid. Amen. Ang kaaway po gusto niya pong guluhin ang ating pong pag-usapan ngayong umagang ito. Amen. So dako po tayo sa text po natin dito po sa Luke chapter 7. Ang pinag-usapan po natin ngayong buwan na to is about speaking the word of God. Amen. Speak the word. Sabi po dito sa verse 7. Yan, nasa na? Luke chapter 7 verse 7. Sabi po diyan, that is why I did not even consider myself worthy to come to you. Ito po ang nagsasabi po rito is yung centurion. Yung Romano na soldier.
Alam po natin, ang Roman soldier, hindi po sila bahagi ng, kumbaga, lipi ng mga Hudyo during that time. Sabi dito, pero siya po ay meron pong pagtingin, may pagtitiwala, meron pong pananampalataya sa ating Panginoong Yesus. Imagine po natin, parang sa panahon natin ngayon, hindi ka man tinatawag na Kristiyano, pero meron kang pagtingin. Meron kang pagtanaw kung sino ang Panginoong Yesus sa buhay mo. Ang sabi po dito, but say the word, and my servant will be healed. Amen? Sabihin mo lang, sabi niya. At ang alipin ko ay gagaling. Binabasa po akong isang, ang tawag nito, a text. Sabi po rito, words are powerful. There is power and authority in every word that we utter. Tama po ba? Meron pong kapangyarihan ang bawat binibigkas po nating salita. Hello? May kausap po ba ako? Sino pong inaantok? Amen? Sabi po dito, meron pong kapangyarihan ang bawat salitang ating binibigkas. The centurion knows and recognize it. Words are not simply sounds caused by our mouth. Yan. Shaping air passing through our larynx. Sabi doon, words have real power. God spoke the world into being by the power of His word. God framed the world through His words. So balik po tayo sa Genesis. Nilikha po ang mundo sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Hebrews 11 verse 3. Humans are made in God's image and our words also have power. Pakisabi sa iyong tabi, ang salita mo ay may kapangyarihan. Amen? Hebrews 11 verse 3, ang sabi po rito, by faith, we understand that world were framed by the word of God. Amen? Yung mundo natin na ginagalawan ay nahulma sa pamamagitan ng salita ng Diyos. So that the things which are seen were not made of things which are visible. Another text, sabi dito, words can build up and life-giving. Hello? Sa Proverbs 18 verse 21 and Ephesians 4:29, of all the creatures of this planet, only human beings have the ability to communicate through the spoken word. Tayo lamang po. Although yung ibon, anong tawag sa ibon na yon? Yung ginagaya, yung ano? Anong tawag sa ibon na gano'n? Parrot ba yun? Amen? Di ba may ibon na ginagaya yung binibigkas natin? Pero tayo po ang pinagmulan. Amen? Yung tao talaga, sabi dito, ang kaisa-isang nilikha ng Diyos na nakakapagsalita. All of creatures on this planet, only humans have the ability to communicate through the spoken word. The power to use words is a unique and powerful gift from God. Proverbs 18:21, ano po sabi dito? Death and life are in the power of the tongue. Yung salita mo ay may kapangyarihan ng buhay at kamatayan. Kaya nga po sa bata, di po ba, pag napapansin natin, pag sinasabi natin sa bata, ikaw bata, ang kulit-kulit mo. Diba? Ang tigas-tigas ng ulo mo. Kaya huwag tayo magtaka magulang pag ang bata lumaking, hello, matigas ang ulo, makulit. Amen? Bakit po? Kasi hinuhulma natin sila sa pamamagitan ng ating mga bibig. Amen? Ephesians 4:29. Ano po sabi dito? Let no corrupt word proceed out of your mouth. Ano po ba yung corrupt words? Amen? Uso po ang corrupt words ngayon. Yung salitang corrupt. Hello? Sa probinsya niyo po ba may corrupt? Amen? So, uso po yung salitang corrupt ngayon. In demand. Pasalamat po tayo. Wala po tayo sa Luneta ngayon. Baka mamaya pwede tayong sumunod. Amen? Pwede tayong umabol. Sabi po dito, let no corrupt word proceed out of your mouth, but what is good for necessary edification,
that it may impart grace to the hearers. Kaya po tayo bilang mananampalataya, piliin po natin yung binibitawan nating salita. Amen? Our words have the power to destroy and the power to build up. Ang salita natin ay may kapangyarihang manira at gumawa. The writer of Proverbs tells us the tongue has the power of life and death, and those who love it will eat its fruit. Are we using words to build up people or destroy them? Kaya nga po sabi po ng iba, di po ba, saktan mo na lang ako physical. Hello? Huwag mo lang akong saktan sa salita kasi mas masakit daw po yun pag sa salita. Are they being filled with hate or love, bitterness or blessing, complaining or compliments, lust or love, victory or defeat? Words are tools that can make life better, but any tool can be misused. Proverbs 12 verse 6, nasabi po dito, the words of the wicked are lie in wait for blood, but the mouth of the upright will deliver them. Words are so important that we are going to give an account of what we say when we stand before the Lord. Yung mga binibigkas po natin, pagharap po natin sa ating Panginoon, ipagsusulit po natin. Jesus said, "But I tell you that men will have to give account on the day of judgment for every careless word they have spoken. For by your words you will be acquitted, and by your words you will be condemned." Sabi po sa Matthew chapter 12, verses 36 to 37. Ano po yung ginagamit natin o saan po natin ginagamit yung ating salita? Alam po ng centurion gaano makapangyarihan ang salita ng ating Panginoong Yesus. Hello? Ang background po kasi nito, itong centurion na to, soldier siya during that time. Alam po natin, pag ang soldier at meron siyang mga tauhan, ano man ang sabihin niya, sinusunod nila. Hello, tama po ba? Amen? Ganun ang military na na mga tao. Kahit minsan labag sa loob nila, pero dahil yun ang ipinag-utos sa kanila, gagawin nila. So same holds true po, alam po nitong centurion, gaano makapangyarihan ang salita ng ating Panginoon. Hello? Yung salita ba natin nagbibigay kapurihan sa Panginoon o sa kabaliktaran? Are we using our words? Hello? Amen? Ginagamit ba natin yung ating salita for the better or are we using our words for the worst? Hello? Amen? Kaya ang pinamagatan ko po, yung subtitle natin ngayong umagang ito is, Speak Words for the Glory of God or Speak Words Due to His Name. Kanina po nag-awitan tayo. Kanina po tayo po ay sumamba sa ating Panginoon. Did we use our words? Or did we just expect people around us? Kasi marami pong mananampalataya, they just attend church just to, mag-expect. Ano yung nangyayari sa loob ng iglesia? The mere fact that we are being created, by our God is to give glory to His name. Tayo po ay nilikha ng Diyos. Sabi nga po, tayo po ay hinulma ng Diyos of all the creations of God. Tingnan po natin, lahat po ng creations ng Diyos, nilikha po sa pamamagitan ng salita. Tama po ba? Amen? Pero only human beings are created using His hands. So, ibig sabihin, tayo po ay handpicked. Hello? Tayo po ay precious. Bakit? Hinulma ka sa pamamagitan ng kanyang kamay. Amen? So dahil po tayo po ay wangis ng ating Panginoon, ang Diyos natin makapangyarihan kung magsalita, tayo din po ay binigyan ng ganong kakayahan. Sabi po sa Proverbs, death and life are in the power of the tongue. Kaya nga sabi ni centurion, sabihin mo lang, Panginoon,
ang alipin ko, ang servant ko ay gagaling. He recognized the power and the authority of those words coming from Jesus. Hello. Tayo po bilang mananampalataya, do we recognize His authority over our lives? Minsan po, ang mananampalataya, nagkakaroon po yung tinatawag nating, kaya po natin hindi nare-receive what is due para sa atin, yung mga pagpapala na para sa atin. Bakit po? Anong dahilan? Because of familiarity. When you are already familiar, hello, sa isang tao, nawawala minsan yung, nawawala minsan yung ating paggalang. Amen? Kapag ikaw ay familiar na sa iyong boss, sa iyong superior, sa iyong supervisor, nakakalimutan mo, dapat meron pa ring pagitan ng ikaw at saka siya. Amen? So are we using our words to give glory to His name? Nung sumamba po tayo kanina, did we use our words to give glory to His name? Ito pong video clip na to, I just want to share with you a glimpse, kung ano po yung gagawin natin sa kalangitan using our words. Ito pong mga salita na to, hindi po yan binigay sa iyo ng salita ng Diyos. Ibig sabihin, hindi ka basta-basta lang nakakapagsalita out of nothing. Hindi ka binigyan ng kapangyarihan ng Panginoon, ikaw ay magsalita para lang sa wala. Amen? So ito po is just a glimpse kung ano po yung maaari natin gawin. Amen? Sa kalangitan. Pinamagatan ko po ngayong umagang ito pong ating pag-usapan, speak words due to His name. Panoorin po natin.
sa ating Panginoon. Amen? Sabi po sa Psalms 19 verse 14, let the words of my mouth and the meditation of my heart be acceptable in your sight, O Lord my God, my strength and my Redeemer. Hebrews 13:15, therefore by Him, let us continually offer the sacrifice of praise to God. That is the fruit of our lips, giving thanks to His name. Ito po yung mga foundation natin. Patungkol po sa ating mga binibigkas, sinasabi sa ating Panginoon. Sing to the Lord, bless His name, proclaim the good news of His salvation from day to day. Declare His glory among the nations, His wonders among all peoples. 1 Chronicles 16:29, give to the Lord glory due His name. Bring an offering and come before Him, O worship the Lord in the beauty of His holiness. And another thing, John 4:23-24, but the hour is coming, and now is when the true worshipers will worship the Father in spirit and in truth. For the Father is seeking such to worship Him. God is a spirit, and those who worship Him must worship in spirit and in truth. Makikita po natin, ano po yung karakteristik nung centurion, bakit po niya natanggap yung kanyang hinihiling sa ating Panginoon. Una, the centurion knows his right. Amen? Yung pagbibigkas niya ng salita sa harapan ng ating Panginoon, alam niya na mayroong impact sa ating Panginoon. Number 2, he positioned himself where Jesus is. Pinosisyon niya yung kanyang sarili kung nasaan naroon ang ating Panginoon. Pinagpapunta siya. Amen? Kung mababasa po natin yung sa text natin, Luke chapter 7, nagpapunta siya ng kanyang servant para kausapin ang ating Panginoon. Pangatlo, he humbled himself to seek the attention of Jesus. Kasi being in a Roman, sabi natin being a Roman soldier, meron po siyang katungkulan. At pang-apat, he recognized the words and authority of the Lord Jesus Christ. Amen? So, dun pong bagay na yan, makikita natin how prepared yun pong centurion sa pagharap po niya sa ating Panginoon. That's why he received the miracle na kanya pong hinihiling. Amen? So sa pinag-uusapan po natin ngayong umagang ito, in giving glory to His name, sa pangalan po ng ating Panginoong Hesus, are we prepared in meeting our God? Hello? Tayo po ba ay handa sa tuwing tayo po ay lumalapit sa ating Panginoon? Or we just come Sunday after Sunday without even preparing ourselves? Hello? Tayo po ba pag pumunta tayo sa iglesia, tayo po ba ay handa? Amen? Tayo po ba ay kumbaga nag-e-expect ka ng something na manggagaling sa ating Panginoon? Kasi kung wala po tayong expectation, tingnan niyo po ito mga magulang mga kapatid. Kung wala kang expectation coming from God, amen, pareho po tayong nasa religion tayo. Hello? People just come and go sa loob ng church without, sabi nating transformation, the word transformation. Ang tunay na makakapagbago lamang po ng ating buhay ang ating Panginoon. That's why every time we come to Him, are we being prepared? Nagpe-prepare po ba tayo? Bakit po? Dahil sa bawat bigkas ng ating labi, mahalaga sa harapan ng ating Panginoon. Hello? Mahalaga. Bakit po mahalaga sa Panginoon? Kasi ganun po tayo hinulman ng Diyos. Amen? Tayo ay God's image and likeness. Sabi po sa Genesis, we are being created in the image and likeness of God. Hello? Amen?
Kaya tayo po, every time I pray and I believe na tayo po ay maghanda every time we come into His presence. Hello? Bakit po? Ulitin ko. Kasi bawat bigkasin ng ating bibig, may implikasyon, may impact po yan sa harapan ng Diyos. In the first place, bakit po tayo create ng Diyos? Hello? Ano po yung pinaka-main reason bakit po create ng Diyos ang tao? Create po tayo, hello, dahil po gusto ng Panginoon na merong magpuri at magsamba sa Kanya. Dahil po yung panahon na yan, ulitin ko po, I believe na na-discuss na po natin dati, dahil po ng panahon na yan, nabakante po yung tinatawag nating sumasamba sa ating Panginoon. Sino po yung anghel na yan na sumasamba sa Kanya? Si Lucifer. Pero dahil nagkasala si Lucifer at binagsak siya ng ating Panginoon, nabakante yung lugar na yan. So balik po tayo. Bawat salita na atin pong binibigkas, bawat papuri na atin pong binibitawan sa harapan ng ating Panginoon, meron po yung impact sa Kanya. Kaya po yung ating mga bibig, we are being encouraged by the Word of God that we have to use our words for the edification of the church, for the edification. Ibig sabihin para mapalakas ang bawat isa. At sa pagpupuri natin sa ating Panginoon, gamitin po natin yung ating mga binibigkas. Amen? Luke 6:45. Ano pong sabi po rito? What is God looking in every worship? Ano yung hinahanap ng Diyos sa tuwing tayo ay sumasamba? Sabi mo ng banal na kasulatan, hindi lahat tumatawag sa akin Panginoon, Panginoon ay makakapasok sa kaharian ng Diyos. A good man out of the good treasure of his heart brings forth good, and an evil man out of the evil treasure in his heart brings forth evil. For out of the abundance of the heart, the mouth speaks. What is God looking in every worship? Yung ating pong puso na nagsasalita at sumasamba sa ating Panginoon. Hello? Yung salita mo ba ay para sa kapurihan ng Panginoon o para sa katitisuran ng iba? Sometimes po hindi po natin namamalayan. Tama po ba? Nagkakasala tayo sa pamamagitan ng ating salita. Unang hinahanap sa atin ng Panginoon whenever we come and commune with Him, whenever we come and adore Him. Kasi marami pong mga relihiyon sumasamba naman sa Diyos eh. Tama po ba? Sinasabi nilang pumunta ka sa iglesia, pumunta ka sa church para ano? Sambahin ng Panginoon. Pero ang binabanggit ng banal na kasulatan, hindi daw lahat ng tumatawag sa kanyang ama-ama ay makakapasok sa kaharian ng Diyos. Kaya napakahalaga po yung puso natin na kumakausap sa ating Panginoon. Hello? Are we using our words to glorify God? Ikaw ba ay tataas ng kamay? Ikaw ba ay sumasamba ng tunay sa Panginoon out of your love sa Panginoon? O dahil napilitan ka lang magtaas ng kamay dahil lahat sila nakataas ng kamay? Jeremiah 17 verse 9. The heart is deceitful above all things and desperately wicked. Who can know it? Sinong makakabatid? Sinong makakaalam? Proverbs 4:23, keep your heart with all diligence, for out of it springs issues of life. God is looking. Babalikan ko po, ito pong John chapter 4, verses 23 to 24. But the hour is coming, and now is, when the true worshipers will worship the Father in spirit and in truth. Pag tayo po ay sumasamba, we need to use our spirit in worshiping Him. Hello? Are we using our spirit in worshiping Him? Kasi po pag yung alam po ba natin, di po ba na ang tao ay composed of spirit, soul,
and body. Amen? Tayo po ay merong spirit, meron pong soul, at meron pong katawan. So sabi po sa John 4:24, whenever we come in worship, we need to worship God in spirit. So gamitin po natin yun pong ating pagpupuri sa pamamagitan ng ating pong mga spirito. First Chronicles 16:29. Ano po sabi po dito? Give to the Lord the glory due His name. Bring an offering and come before Him. O worship the Lord in the beauty of His holiness. Pag tayo po ay sumasamba sa ating Panginoon, we need to give what belongs to Him. Hello? Tayo po ba ay umaawit lang basta-basta sa ating Panginoon? O tayo po ay sumasamba ng tunay? Alam niyo po, madaling i-recognize. Amen? If you are, kumbaga, if you are sensitive in the Spirit, madaling i-recognize if you are worshiping God in the Spirit or not. And sometimes you can recognize people when they are worshiping God or not. We need to give the glory due to His name, ang ating Panginoon. Sa bawat pagsamba po natin na ating ginagawa, we need to have that kind of heart na hinahanap ng ating Panginoon. Pangalawa, we need to give the glory due to His name. It speaks of the worthiness of God. When you give the glory due to His name, it speaks about His worthiness sa buhay mo. Amen? Is God worthy enough para bigyan mo ng pagsamba ang ating Panginoon? Is God worthy enough para alayan mo ng buhay mo? We cannot, sabi nga natin, hindi po natin ma-overpass. Ibig sabihin, hindi po natin mahihigitan yung ginawa ng ating Panginoong Yesus sa cross ng Kalbaryo. Amen? Pero ang hinahanap po niya ay yung tapat na maglilingkod sa Kanya. Yung tapat na sasamba sa Kanya. Dito po sa Luke chapter 7 verses 37 to 38, meron pong isang halimbawa na kung saan nakita ng ating Panginoon kung paano po siya pinahalagahan. Kung paano pinahalagahan ng tao na to ang ating Panginoong Hesus. Sabi po dito sa verse 37, and behold, a woman in the city who was a sinner. And she knew that Jesus sat at the table in the Pharisee's house, brought an alabaster flask of fragrant oil, and stood at His feet behind Him weeping. And she began to wash His feet with her tears, and wipe them with the hair of her head. And she kissed His feet, and anointed them with the fragrant oil. Etong karakteristik ng babae na ito, ibinigay po niya yung kanyang buong-buong buhay sa ating Panginoon. Kaya makikita po natin dito, ang pagsamba po sa ating Panginoon, hindi lamang po pag-awit. Hello? Even the gesture na ipapakita dito kung paano po nila tratuhin ang ating Panginoon. Meaning, kung paano mo bigyan ng importansya ang tao na ito, in this case, ang ating Panginoong Yesus, paano mo siya bigyan ng importance sa buhay mo? That's considered worship sa harapan ng ating Panginoon. At ito pong pangatlo, whenever we come before Him, we need to bring our life as an offering before God. 2 Samuel 24:24, ano po sabi po dito? Then the king said to Arauna, no, but I will surely buy it from you for a price.
nor will I offer burnt offerings to the Lord my God, that which cost me nothing. So David bought the threshing floor and the oxen for 50 shekels of silver. Huwag po tayo magbibigay sa ating Panginoon na walang halaga sa atin. Hello? Whenever we come to our God, see to it na meron pong halaga yan sa'yo. Amen? Bakit po? Kasi ganun po niya tayo pinahalagahan. Ganun po niya tayo binigyan ng otoridad. Di po ba sabi sa Genesis, sabi doon, go and subdue the earth. Ibig sabihin, binigyan po tayo ng kapamahalaan ng ating Panginoon para pangisiwaan ang kanyang mga nilikha. Ganun po niya binigyan ng importansya ang bawat isa sa atin. In response to that mandate ng ating Panginoon, are we using our lives, are we using our, kumbaga, ang sarili natin para bigyan po ng kapurihan ng ating Panginoon? We need to use our lives para po bigyan ng tunay na pagsamba ang ating Panginoon. In this case, nakita po natin kung paano po iginalang ng centurion yung salita ng ating Panginoong Hesus. Ano po sabi ulit dito sa Luke chapter 7 verse 7? That is why I did not even consider myself worthy to come to you. But say the word, and my servant will be healed. Bakit po? Because the centurion recognized the authority of the words of the Lord Jesus Christ. Ang isa pong enforcer, tingnan po natin, ito pong halimbawa. Ang isa pong enforcer, as long as nakadamit po siya ng pang-enforcer, hello? Makikita natin lalo na yung mga nagda-drive. Diba? Kahit na malaking mga sasakyan, ano pong kaya nilang gawin? Kaya niyang pahintuin. Bakit po? Kasi may kapangyarihan yung bawat salita, amen, na kanya pong binibitawan. Ano pong dahilan ulit? Dahil suot-suot po niya yung otoridad na ibinigay sa kanya. Hello? So, ganun din po tayo bilang mananampalataya. Nung ang Panginoon, dito po sa Luke chapter 7, nung ang Panginoon ay nalaman po ng centurion na nandun po siya, ano sabi po niya? Just say the word. At yung aking alipin, yung servant ko ay gagaling. Ganun po niya pinahalagahan, ganun po niya nire-recognize yung salita ng ating Diyos. At ito pong mga salita na ito, ay ibinigay din po sa atin. Amen? Ito pong mga salita na ito that whenever we open our mouth, ito po ay magbigay kapurihan sa ating Panginoon. Speak what is due to our God. Ang bawat sabihin lamang po natin, ang bawat gawin lamang po natin ay magbigay kapurihan at magbigay papuri sa ating Panginoon. He is searching our heart this morning. Ang Panginoon ay tumitingin sa ating puso na sumasamba sa Kanya, na handang magbigay ng papuri sa ating Panginoon. Ito pong mga salita na ito, ang hinahanap ng ating Panginoon. Una, higit sa lahat, yung puso natin, what God is looking in every worship. Number 1 is our heart. At ang pangalawa, are we giving the glory to His name? Binibigay ba natin yung nararapat para sa ating Panginoon? Pangatlo, pag tayo po ay lumalapit sa ating Panginoon, are we giving something for Him? Tayo ba ay may dinadala para sa ating Panginoon? Sabi nga po, do not come into the presence of God empty-handed. Hello? Huwag kang lalapit sa harapan ng ating Panginoon, wala kang dala. Kasi during
in the Old Testament times, hindi po pumupunta ang mga Hudyo sa templo na wala pong daladala. Hello? Ano po ang pwede nating dalhin sa harapan ng ating Panginoon? Una't higit sa lahat, yung ating sarili. Are we offering our lives before Him? Yung sarili ba natin, ibinibigay natin sa Kanya? Yung mga papuri natin, ginagawa ba natin? Another example na pwede po nating dalhin is our time. O pag nandito po tayo at tingin po tayo ng tingin sa orasan. Amen? Pangatlo, are we bringing what belongs to Him through our finances? Binibigay ba natin yung nararapat para sa ating Panginoon? At ang panghuli, are we exerting effort o para matapos lang yung gawain? Hello? God is seeking for a true worship. Ang Panginoon ay naghahanap ng tunay na sasamba sa Kanya. Kaya ngayong umagang ito, mga magulang, mga kapatid, let's practice our declaration before God. Let's practice whenever we come into His presence. Let's experience. Yun pong atin pong mga babanggitin sa harapan niya. Ito ba ay nakakarating sa harapan niya o sa Kanya mismo or hanggang dito lang sa ceiling? Because you know in your heart. Alam mo sa sarili mo kung ang papuri mo ay nakakarating sa ating Panginoon o hindi. Ang isa pong hadlang para hindi po marating ng ating mga salita, ng ating mga papuri ang ating Panginoon ay ating mga kasalanan. The only thing that separates us from our God is our sin. Ano pong sabi ng banal na kasulatan? My hands are not short. Diba? Sabi doon, my ears are not deaf. My eyes are not blind. The only thing that separates us is our sin. Sabi po doon. Your iniquities have separated you from your God. Kaya ngayong umagang ito, mga magulang, mga kapatid, let's practice our declaration before God. Papaano natin gamitin yung ating mga salita sa pagpupuri at pagsamba sa Kanya. Amen? Tinatawagan ko po ang ating mga worship team. Tayo pong lahat ay tumayo. Let's prepare our hearts and let's use our words. Sabi po ng binasa po natin, with the meditation of our hearts, be pleasing unto our God. Let's sing this song before Him. Ang Panginoon po tumitingin sa bawat puso po natin. Our words are useless without Him being glorified. Pwede mong sabihin ng mga mararaming salita, mga mamabulaklak na salita, na hindi makarating, pero hindi nakakarating ang mga papuri na yan sa harapan ng ating Panginoon. Because God is seeking for a true worshipers. He is seeking our hearts.
When the music fades, all is stripped away, and I simply come, longing just to bring something that's of worth that will bless your heart. I bring you more than a song, for a song in itself, it's not what you have required. You search much deeper within, through the way things appear. You're looking into my heart. I'm coming back to the heart of worship, and it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the things I made it, and it's all about you. It's all about you, Jesus. King of endless word, no one could express how much you deserve. Though I'm weak and poor, all I have is yours, every single breath. I'll bring you more than a song, for a song in itself, it's not what you have required. You search much deeper within, through the way things appear. You're looking into my heart. I'm coming back to the heart of worship, and it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the I've made. It's all about you. It's all about you, Jesus. I'm coming back to the heart of worship, and it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the things I made it, and it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm coming back to the heart of worship, and it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the things I made it, when it's all about you. It's all about you, Jesus. Lord, we ask for forgiveness. Humingi kami ng kapatawaran, Panginoon, that sometimes we use our words not to glorify you. Hindi para ikaw ay sambahin, hindi para ikaw ay papurihan. Bagkus ginagamit namin na aming salita na hindi ka po nabibigyan ng kaluguran. Although sinabi mo, Panginoon, that death and life are in the power of the tongue.
Pero minsan hindi po namin ito naunawaan. Hindi po namin ito ginagamit para sa iyong kapurihan. Kaya minsan nabibigla kami, O Diyos, sa mga nangyayari sa aming buhay. Nalikha pala ito, o resulta pala ito ng amin pong mga salitang pinabanggit. Salitang mga sinasabi. Lord, ngayong umagang ito, teach us how to use our tongue. Teach us how to worship you by using our tongue, by using our words. Na magamit lamang, Panginoon, ang mga salita na ito para ikaw ay mabigyan ng kapurihan, para mapalakas ang aming kapwa, para magbigay katuruan sa mga nangangailangan. Dahil alam po namin, we are being formed, we are being created in your likeness and image. Kung papaano mo likhain ang mundo sa pamamagitan ng iyong salita. Sinabi mo rin sa iyong salita na kami, O Diyos, ay nilikha mo na tulad ng wangis mo. That every time we say to that mountain na pwede naming sabihan ang anumang bundok ng problema na yan, ito po ay magkaroon ng resulta. Lord, sa amin pong pagpupuri at pagsamba po sa inyo, humihingi kami ng kapatawaran. That sometimes we just sing songs para lang matapos, para lang sabing kami umawit. Pero yung tunay na pagsamba na hinahanap mo, hindi sa amin matagpuan. And most of all, O God, we ask for the sins that we have committed. Dahil ito lamang, Panginoon, ang dahilan bakit kami naihihiwalay sa iyo. Salamat po ngayong umagang ito that we are being reminded how powerful our tongue is. How precious our tongue in your sight. Gamitin mo lamang, O Diyos, sa aming mga bibig. Turuan niyo po kami na magamit ito para sa iyong kapurihan at para sa amin pong ikalalago, amin pong ikalalakas, at hindi po amin pong ikasisira. Salamat po ngayong umagang ito, ikaw maluwalhati at madakila, Lord, sa amin pong napag-aralan, sa amin pong napakinggan. Kami, O Diyos, ay maging pagpapala, maging sa aming mga kapwa. Gamitin mo ang aming salita para sila po ay pagpalain. Para po sila ay palakasin. Dahil tunay na nalulugod ka sa tunay na sumasamba po sa inyo. Salamat po sa iyo lahat ng kapurihan at kaluwalhatian. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Makakaupo na po ang bawat isa. Amen. Tayo ba'y pinagpala sa umagang ito at sa buong linggo. Tayo po'y dadako sa pagbibigay sa ating Panginoong Isus, Panginoong Diyos. At sabi nga, upang matugunan ang kanyang sambahan, tayo'y magbibigay ng nararapat na para sa kanya. Sabi nga sa Malakay 3:10, bring ye all the tithes into the storehouse, that may be meet in mine house, and prove me now herewith, saith the Lord of hosts, if I will not open you the windows of heaven and pour you out of blessings, that shall not be room enough to receive it. So, gawin natin to para sa pangailangan nating sambahan. Alam naman natin, marami tayong mga bayarin tulad ng sa bills, ng kuryente, sa ating aircon, at marami pang iba sa ating pagkain din pag tayo nagkakaroon ng salo-salo or Sunday. So, napakahalaga na ating paniwalaan yung sinasabi doon sa Malakay 3:10, tayo hinahamon ng ating Panginoon Diyos na subukan daw natin siya sapagkat ang kanyang salita ay makapangyarihan. Sabi nga sa John 1:1,
In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. So, kailangan nating paniwalaan kung anong sinasabi ng ating Panginoong Diyos, sapagkat ang ating Panginoong Diyos ay buhay at makapangyarihang Diyos. So, tayo po'y manalangin. Lord God, salamat Lord God sa umagang ito, Panginoon. Kami narito magbibigay ng aming mga ikapo sa taos-pusong pagbibigay, Panginoon, at hindi napipilitan, O God. Kaya Lord God, salamat Lord God sa mga narito na handang magbigay. Lord God, tunay ngang pagpalain mo ang bawat isa, Panginoon. At Lord God, sa mga anak na nais na makapagbigay din, Panginoon, tunay ngang pagpalain mo sila, Panginoon. At sa mga naghahanap pa ng trabaho, tunay ngang magkaroon sila ng pagkakitaan, Panginoon, upang sila ay makahandog din sa iyo, Panginoon. Lord, salamat Lord God. At tunay ngang Lord God, pagpalain mo ang aming malilikom na salapi, Panginoon, upang ito'y magamit sa iyong sambahan, O God. Tunay ngang Lord God, pinupuri ka namin sa oras na ito. Ito po ang aming dalangin sa tanging pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Finally here, won't speak to me. I want to feel you. I need to hear you. You are the light that's leading me to the place where I find peace again. You are the strength
praise. Amen. Sige po, tayo po'y dumako sa announcement. And po, ngayon darating na tanghali po, 2 p.m., magkakaroon po tayo ng prayer gathering dito po sa church. Ito po ay prayer for the nation. So, kung hindi po tayo makakasama sa rally, magiging kasama po natin sila through our prayers po. So, patuloy po nating ipanalangin kung ano po yung mangyayari sa araw na to at sa bansa po natin. So, sa lahat po na available, tayo po ay pumunta dito po sa church ng 2 p.m. po. Ang ating online programs naman po, tomorrow, Monday, is Prayer Matters po. Ito po ay live sa ating Facebook page, sa Jesus Be Lifted Up Church, every 7:30 p.m. po. At ang ating makakasama po dito ay wala pa po, i-announce na lang po. Ngayon darating na Friday naman po, sa September 26, ito po ang ating last Friday of the month. Magkakaroon po tayo ng worship, word, and prayer night. So every 8 p.m. to 12 midnight po ito. So sa lahat po na available, tayo po ay pumunta dito para po makinig, umawit po sa ating Panginoon at manalangin. Ang ating new online show naman po ay magaganap na po sa September 29. Ang title po nito ay Receive It Now. So abangan po natin itong show po na to na ipapalabas po or ila-live sa ating Facebook page po ng 7 p.m. Ayan. At ito po, sa mga youth naman po, so ang ating darating na youth fellowship po ay sa San Narciso Zambales po natin gaganapin. Ito po ay sa October 30 to 31. So possible po na holiday po ito. Kaya po sa lahat po ng youth na available at gustong sumama po, pwede na po tayong mag-start na mag-ipon. So ang ginagawa po natin ay nag-iipon po tayo ng kalakal at may mga ginagawa po kaming mga youth na mga binebenta. So para po makatulong po na makapag-ipon na po ang bawat isa, pwede po tayong, kung may alam po kayong kalakal, pwede nyo po ipabenta sa amin. And ayun po, pa-support din po ng mga binebenta po namin. Ayan. Sa amin sa social media account po ng church, sa Facebook and sa YouTube po ang ating Jesus Be Lifted Up Church. At sa Instagram po na jblue_church. So dito po nakapost lahat ng mga announcements po natin, maging yung mga services po natin na naka-live. And kung gusto po nating i-replay or i-send po sa mga kakilala po natin, pwede po natin puntahan itong mga page po na ito and doon po natin makikita yung mga services po natin. Kaya yun lamang po sa ating announcement. Sige po, tayo po ay tumayo at minsan pa po tayo po ay umawit sa ating Panginoon. Be the glory to God. Be the glory to God. Be the glory for the things He has done with His blood. He has saved me with His power. He has raised me. To God be the glory for the things He has done. Yes, Lord, tayo po yung manalangin. Lord, salamat sa umagang ito, Panginoon, at dinala mo kami, Panginoon, sa bahay-sambahan, Panginoon, upang purihin at sambahin ang iyong banal na pangalan, Panginoon. Lord, salamat sa iyong mga salita na namutawi sa mga oras na ito, Panginoon. Lord, salamat, Panginoon, at sana, Panginoon, ma-absorb ito ng aming puso, Panginoon, at meron kaming panlaban, Panginoon, sa anumang pagsubok na dumating sa aming buhay, Lord. Lord, i-bless mo po ang bawat isa, Panginoon, sa mga pumunta, Panginoon, at ibalik mo po kami, Panginoon, sa susunod na linggo, Panginoon, para ikaw ay maparangalan, Panginoon, at sambahin sa Espiritu at katotohanan. Lord, ingatan mo ang bawat isa sa aming pag-uwi sa kanya-kanyang bahay, Panginoon,
na bitbit ang pagpapala mo, Panginoon, na binigay mo sa umagang ito. Lord, salamat sa iyo, Panginoon. Sa iyo mawi ang papuri at pansalamat sa pangalan mo, Jesus. Amen.